guys. And prepare muna tayo. First, latag natin muna yung buoy. Welcome back to my channel guys, AG here, at welcome din sa ating panibagong episode. Sa mga bago pa sa channel ko, mag-subscribe kayo para palagi kayong updated sa mga bagong videos nating ilalabas. At shoutout nga pala kay Noy Brew Mix TV, Padagat Tabay, June Benaflor, Renati Pipito at sa Two Feet Diver Zambales Piro. Salamat po. Kakatapos na natin mag-gear up at ang lino ng tubig ngayon, kaya let's go! First, load muna natin yung rubber para makapagpahinga tayo ng konti pagkatapos, kasi nag-exert tayo ng force dyan, kaya dapat relax tayo bago mag-dive. At check natin palagi yung flapper kung maganda ba yung play at walang na-stuck para iwas error. This is my first dive of the day, kaya dito lang muna ako sa ibabaw ng ledge kasi warm up dive lang muna, pero this is my first fish of the day also. Pagkatapos ng ilang segundo, babalik na sana ako sa surface kasi warm up dive lang talaga to, at nang biglang eto yung bumungad dung paangat ko, isang king mackerel. A good size king mackerel or tangige. Medyo napatas yung tira natin pero it's a secured shot naman, kaya hinayaan ko na lang kumakbo at yung buoy yung play. Konting hila lang din sa buoy ang kanya nagawa at biglang tumito na rin kagad. Habang nagpapahinga ako dito sa ibabaw, biglang nagsitakbuhan yung mga baitfish. Nanghunt pala yung king mackerel dyan mismo sa baba ko. Kaya dali-dali ako nagdive, baka maabutan ko pa, pero eto na lang yung natira. Buntot ng big mouth mackerel or Indian mackerel. Bumalik ako sa taas, nagpahinga ng konti, at pagkatapos, dive ulit. Same spot pa rin kung saan nanghunt yung king mackerel ng pakasakaling, baka babalik yun. At habang nag-aantay dito sa ilalim, bumalik nga, pero sa likuran ko dumaan, kaya dali-dali kong hinabol. Buti at nag-U-turn pabalik sa akin, pero medyo may laptong isda na to. Another dive, at this is my second fish of the day. Doon pa rin ako, same spot kung saan nakita ko yung king mackerel. Paglingon ko sa kaliwa, biglang nagsitakbuhan yung mga baitfish, kaya dali-dali ako nagtago, baka andito na yun. Pero isang bluefin tribale ang lumabas. Good shot naman, pero hindi natin na fatal, kaya likot ng isda na to. Kaya dali-dali kong hinila para iwas habit sa reef. Ooh.
We got 2 vision board pero nadagdagan pa yan ng isang big eye, hindi ko lang nakunan. At pagkatapos, eto sinalubong ako ng basura. Kakaload ko pa nga lang kasi nagbiba yung current. Nagsiyangatan na sana yung mga baitfish halatang may mga malalaking isda na nangahan sa kanila sa ilalim pero hindi ko matiis makita yung mga basura sa paligid lalo na itong mga plastic. Kaya huminto na ako sa pamamana since may huli na naman tayo at kinuha ko yung mga basura na makikita ko sa paligid. Kawawa yung pawikan, ayan baka makakain to ng plastic. Spiro to basurero muna tayo ngayon guys kasi hindi maganda tingnan yung paligid natin na maraming basura. Kaya magtulungan tayo guys at sana kayo rin. Ito nangyari ka. Last time nakakuha din ako nito. Ayun, ano naman? Etong mga plastic na nakalutang yung unang kinuha ko guys kasi nahahalo kasi ito sa mga seaweed or seagrass na nakalutang. At yung mga pawikan kasi kumakain sila nun. Kaya may mga case na nakakain sila ng plastic. May nakita din akong abandoned na hook and line dito pero putol na, wala na yung hook. Pero dinala ko na lang kasi mahirap na pag may sumamit dito ng mga marine animals. Delikado to. Marami-rami din tayo nakuha at malapit na dumilim kaya umuwi na ako. Nilagay ko naman yan sa tamang lagayan pagkatapos. What's up guys? Yung king mackerel na huli natin, eto. Stock natin to, slice muna natin. Ayan, teto, souvenir to guys. Dalawa lang kami ng kapatid ko nakakain ngayon sa hapunan kaya ito lang muna yung lulutuin ko sa ngayon. At ayan, tapos na guys pero gagawan ko lang muna ng sauce para may twist din. Ayos na guys, tapos na at ready to fire na din kami. And that's it for this episode. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan.
see you soon in my next episode. Stay safe. God bless. Cheers.